Hi guys, welcome back to Nick Knockbox, and for today's video is pag-uusapan natin kung magkano ang presyuhan ng bentahan ng Blackies Transformers. So disclaimer lang po bago nyo ako i-bash, ito po ay sariling opinion ko lamang at nag-research din naman ako kahit papaano sa mismong Blackies website. So ito po ay magiging guide lamang sa mga nagbebenta o sa mga bumibili, lalong-lalo na sa mga bumibili kung overpriced na ba talaga yung binibili na or sakto lang sa presyo. So bago tayo pumunta sa presyuhan, gusto ko lang i-klaro or i-clarify na ito po ay yung box, yung isang box na ganito, at ito po ay yung case. So alam naman natin na yung case is may laman na 12 box sa loob nito. So, guide lang po ito kasi malamang mamaya mas makakatulong to sa discussion natin pag tungkol sa rarity. Okay, so pagdating naman sa rarity, kung titingnan mo yung likod ng box ng blacklist natin, meron ka makikitang 1/12, yun yung tinatawag nating common. And then, meron ka makikitang 1/24, yun naman yung tinatawag nating rare. At meron tayong 5/144. Yun naman tinatawag nating regular chase or yung special galaxy type. At meron tayong 1/144. Yun naman yung special armor type or mas kilala sa tawag na super chase. So technically, kapag bumili ka ng isang case, isang ganito, meron kang 12 box. So dun sa 12 box na yun, may makukuha kang 10 common. So 10 1/12. At meron ka na lang dalawang box kung saan pwede kang makakuha ng isang special galaxy type or isang regular chase. Pwede ka rin makakuha ng rare at pwede ka rin makakuha ng super chase or yung special armor type. Pwede kang makakuha ng dalawang rare, pwede kang makakuha ng dalawang special galaxy type, pero parang wala pa akong naririnig na nakakakuha ng dalawang super chase sa isang case. So napakaswerte mo na siguro kapag nangyari yon. At ang percentage na makakuha ka ng super chase kung bibili ka ng individual boxes is wala pang 1%. Nasa 0.07% lang siya. Ito ay galing mismo sa website ni Blockies. Okay, so pagdating naman sa presyuhan, siguro meron pa tayong dapat i-consider is yung built at yung unbuilt. So ibig sabihin, binuksan lang nila yung kahon pero hindi nila binuo or inassemble si robot or si vehicle at nakaselyo pa rin yung pack dun sa loob ng box. Tapos, hindi ko na isasama yung versions, kung international version ba siya or yung Chinese version ba siya. Kasi meron kasing dalawang release ng Blockies. Yung galing China at yung natural na ganito, na Defender version yung mababasa nyo talaga na English siya or international version. Hindi ko na rin isasama yung kung meron bang missing parts or damaged parts. So, expect ko na yung mga bibilihin natin is kumpleto at walang damage. Okay, so bagsak na tayo dun sa presyuhan. Para sa akin, yung common, yung 1/12, siguro makatarungan lang na may benta siya ng 70 pesos to 100 pesos. Kasi usually naman, ang presyo ng isang kahon is nasa 100 pesos. So, sana naman hindi masyadong mas mataas sa 100 pesos yung bentahan since very common na naman siya eh. So, sana doon lang nagre-range yung presyo niya. So, para naman doon sa rare, sa 1/24, sa tingin ko, ang makaturungang presyo sa kanya is nasa 130 pesos to 150 pesos. Although, 1/24 lang siya, ibig sabihin, mas malaking chance na makakuha ka or makuha siya compared sa regular chase at sa super chase. So pagdating naman sa regular chase, sa 5/144,
So, para sa akin, yung presyuhan para maibenta siya ng makatarungan is 200 pesos to 350 pesos. So, medyo malaki kasi yung diferensya or yung mas malaki yung gap na kailangan mo or mas malaki yung luck na kailangan mo para mapuli sila. Pero sana hindi naman ganun kalaki ang or ganun kamahal yung pagbebenta ng iba nating sellers diyan. Pagdating naman sa special armor type or sa super chase, dun sa 1/144, para sa akin dapat nasa 900 pesos lang siya to 1,250 pesos. So, kasi may nakikita ako dun sa ibang app, lalo na sa Shopee, pero pa nga sa TikTok, na halos nasa 1,900 pesos na yung presyohan nila. Although, ginagalang ko sila, presyo nila yun, pero para sa akin, hindi yun na makatarungan yung ganong presyohan. So, again, kung meron kayong comment, kung meron kayong reaction, leave it down sa comment section at try nating sagutin. At sana kung nagustuhan mo itong video na to, please subscribe, follow, and like. And I'll see you on the next video. Goodbye!